Sa iba pang balita, lisensya ko ng viral bus driver sa La Union na binawi na. Sa detalye makakasama natin, nagbabalik po Idol Matthew Pacheco. IFM News. Binawi na ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya ng bus driver na si Mark Tuwi Burgos matapos siyang makuhanan sa viral video na mabilis at delikadong pagmamaneho sa lalawigan ng La Union nitong Semana Santa. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, 2 beses na umanong nasangkot sa insidente sa kalsada si Burgos kaya agad nang inaksyonan ng LTO katuwangang LTFRB. Sa video, maririnig ang mga pasaherong natataranta at nakiusap sa driver na huminto. Dahil dito, inatasan ng DOTR ang pagsasampa ng kaso at permanenteng pagbawi ng kanyang lisensya. Kasabay nito, pinatawan din ng 90 days na preventive suspension ng lisensya ng konduktor ng bus dahil sa kanyang kakulangan ng aksyon habang nagaganap ang insidente. Umabot naman sa 671 na drivers ang sinuspinde ngayong Semana Santa kasama ang mga sangkot sa aksidente at iligal na droga sa buong bansa. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.